The Philippines is composed of so many islands that if we visit one per week, it'll take us 150 years to finish. Well, we better start counting. This is the beach list. Exploring the Philippines one video at a time. This is Leo. Ano sa'yo mo? This is Leo, and this is Asta. And we're here, we'll actually do like, ano bang Hi guys, my name is Leo, and I'm with Asta, and today we'll start off our countdown. Count up. Our first island na we will talk about ay ang Danhugan Island. Danjugan Island. Danhugan. Danjugan Island. Danhugan! Danjugan Island. Sabi na. Matali na yung pangalan. Nakasabi pa ng Danhugan. Danjugan Island. Ngayon, kailangan kasi narinig yung island na yan. Nakapunta ka na sa, kasi ako hindi pa ako nakapunta sa Danhugan Island na to. No? First time ko maririnig tong Danjugan Island. Danjugan Island. Danhugan. Lagi ako Danhugan ba o Danjugan? Oh God, Kasi ang ganda pakinggan ng Danjugan, di ba? Danjugan Island. Ulitin ba natin? ayan. Sige, panoorin mo yung Danhugan. Ito. Danhugan Island. Yes, drone. Malaki din pala siya, no? It's the Beach list! Oh, diba? Ganda ha? Danhugan Island. Oh, ang ganda. Sino kumuha niyan? Kuya. Yung isa ng guy. GoPro ba yan? GoPro. Giant clams! Dami niya. Ang ganda. Ito yung isang open. Ganda. Pasok. Isa pa, yung isa pang open. Kayak. Sa North Lagoon. Daming beaches dito. Ang unique ng island, no? Kasi yun nga yung mga lagoons, ang dami niya. Pero it's a small island, pero ang dami niyang iba-ibang lagoons. Pero dalawa lang yung pwedeng puntahan. Kasi yung tatlo na Protected ba yun? Tsaka meron siyang stonefish. Baka Ano ba yun? pag Nakakamatay? nakatapak ka, oo, Okay. nakakamatay yun. Pero sobrang rich talaga nung nila doon, ng marine and yung flora and fauna niya. Marine ano yata siya Sanctuary. Oo, yung island nasa protected isa siyang protected marine area. protected sanctuary. Here are 7 things you need to know about Danhugan Island. Number 1, saan ba siya? Ang Danhugan ay sa Negros Occidental siya matatagpuan. Malapit siya sa medyo south na, sa kawayan ng jump-off point niya. Pero yung iba kasi parang naano nila na parang si Palay. Pero sa kawayan talaga yung jump-off point. Tapos dati itong na to, island is hindi pa siya private. Hindi siya privately owned. Meron lang mga Public magkakaibigan. beach na, public island lang siya. Tapos parang may mga, magaganda kasi yung mga dive spots nila doon. Madami actually, nakasurround sa island na dive spots. Tapos may mga magkakaibigang divers na favorite nila doon. Tapos on the road na kasi siya to destruction. So, naghanap sila ng way para ma-save yung island. Tapos yun, nakahanap sila ng funding internationally. So, nabili nila yung island ngayon. So, privately owned na yung island? Privately managed siya ng privately managed. Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation. So, sila na ngayon yung kailangang i-contact pag gusto mo Pupunta ka bumisita doon. doon. Kasi hindi pwede walk-in eh. Kasi actually first time ko palang marinig yung Danhugan Island. Danjugan na naman. Danhugan Island. Hindi siya very popular na like tourist destination, no? Actually, ang Negros Occidental kasi, pero As a whole. siya, parang hindi siya masyadong napapansin. Pero, yun nga, hindi siya masyadong napapansin. Sobrang rich naman. Lalo na yung mga islands sa paligid. Yun, lalo na yung Danhugan. Number 2, how to get there? Paano ba tayo makakarating ng Danhugan Island? Bacolod Silay Airport, yung point of entry. Tapos, punta ka ng south, bus, wait lang, meron akong Sige, Código. Para, alam mo na, para hindi magkamali ang mga... Baka mawala ang ating Oo mga nga. televiewers. Ito, South Ceres Bus Terminal. Okay.
papunta ng Tinobaan or Sipalay. Okay. Kasi hindi Yun yung siya talaga, signboard. sabihin mo na lang sa driver na ibaba ka sa Crossing Remolios Cuadro de Quil. Okay. Pero yung bus takes 5 hours, di ba? Doon tayo magsa-stop. Doon tayo bababa sa Kawayan, sa crossing Remolios. 5 hours. So, i-take into account nyo na lang yung 5-hour na travel time from Bacolod to Kawayan. Yeah. Pero ito kasi nagbabago-bago nga. So, Oo. kailangan talaga i-contact mo muna yung management. Kasi hindi pwedeng walk-in. So, kailangan mo i-contact kasi sabihin nila kung saan ka Bababa. kung saan ka susunduin. Tapos doon mo na kung saan ka talaga bababa. Tapos i-arrange na yun lahat. Pre-arrange yun. Pre-arrange. Kaya kailangan hindi pwede talagang walk-in. Yun yung Walk-in. masasayang lang ang yung pagod. Medyo exclusive pala to. Mahirap Kasi bang private nga private kasi nga siya. naman. Kasi inaano nila na yung tao hindi masyadong ma-over. Kinokontrol nila. Yun. Number 3, saan magsistay? Pero, well, obviously, may resort doon sa island, di ba? Oo. Pwedeng dun sa island, pwede kasi mag-overnight or parang day tour ka lang. Okay, iba syempre yung rate kasi doon na rin yung pagkain. Pero isa lang yung resort doon sa island. Okay. Solar-powered yung Oh, wow! Kemerut Okay. nila doon. So, earth-friendly talaga. Parang In fairness ecologically. naman sa kanya. But, So, yun. Kailangan mo lang din sabihin sa kanila kung mag-overnight ka doon. okay. So, kung hindi ka naman doon mag-overnight, Anong ibang options? pwede ka sa sa may Kawayan, meron siya sa Punta Bolata Resort and Spa. Saan? Sa may Kawayan? Oo, sa Kawayan doon. Pero meron din sa Sipalay. Mas madami sa Sipalay. Tapos, yun. So, pwede ka, for example, mag-stay sa Sipalay or sa Kawayan and then take a day trip lang to Danhugan. Oo, ganon. Pwede ganon. Yun yung ginawa natin. Oo. Kasi ang ginawa namin dati, from Bacolod, nag-drive kami to Sipalay talaga. Sa Okay. Sipalay kami nag-stay. Tapos from Sipalay, kinabukasan, tsaka kami nagdanhugan. Ganun Ayun yung ginawa. niyo. Ganun yung ginawa natin. Bakit mahal ba dun sa ano? Hindi Magkano din sa alam mo, island? value for money. Talaga? Oo. So, sa number 4, things to do, obviously, diving and snorkeling. Oo. Kasi marami, very rich yung Oo, marine dalawa life yung around the area. yung diving session namin, yung snorkeling session namin. Oh, okay. Magkaibang Magkaiba. spots. Yung pangalawa yung sa Clam, medyo hapon na kasi no, so malakas na yung Alon. alon. Tanggal kami ng dive Oo. tapos biglang lumakas yung alon nung nagtititingin na kami ng mga Ng mga dive clams. clam. So, tapos, yun. So, buti na lang, sina kuya. Pero marunong ka talaga lumangoy. Oo. Okay. Pag malakas na yung alon, wala ka ng laban pala. Pupulikatin ka kasi. You learned it the hard way. Oo. So, yun. Kailangan mo laging mag-vest. Oo. Ako lagi ako nagbe-rest kasi na marunong lumangoy. Huwag gayahin si Asta. Huwag gayahin ako at si Vince. Sunod, nag-kayak din kami sa North Lagoon. Di ba nga nabanggit ko? Okay. Yeah. Tapos may bat cave din doon. May mga caves din. Okay. Yung mga, beaches. So marami kang Oo, magagawa dun sa island. Sobra talaga. Tapos yung beaches ako, kung gusto mo lang talaga mag-chill lang sa beach. Madaming beaches. Merong Tabon Beach, merong Typhoon Beach. Mamimili ka. Oo. Yung Typhoon Beach, hindi siya masand. More on ma-corals siya. And Okay. yung Turtle Beach, tsaka yung Tabon Beach, yun, sand yun. Turtle Beach kasi, dun, parang pag may season na Nag-hatch pumupunta dun. dun yung, yung mga Mga turtles. yes, yung tabon naman dahil may mga Oh. ibon na tabon na dun din nag-ano ng egg nila. Kaya tabon kasi instead of sa puno, Dun sa nilalagay. sand, nila nilalagay yung kanilang egg. Kaya tinatabunan tabon, nila. tinatabunan nila. Kaya tabon beach. Okay. Parang ang daming mong pwedeng i-explore kasi may caves, may lagoon, may mga beach, merong clear blue waters Lagoon, na may oo. rich marine life. So parang Correct. all in one siya. Pero ang maganda, kunti lang yung tao kasi Kasi limited. limited yung per pwedeng day. pumasok per day. So mukhang maganda siyang proposition, Para hindi Yes. na kayo parang di ba? Usually kasi pag So, magpapala parang- tayo na, oo. punta tayo dito para punta tayo doon para Nandun na talaga. beach Isa at na. doon para di ba, snorkeling Oo. dito. It's all in one place. Correct. Number 5 sa mga things that you need to know about Danhugan Island ay Limited lang ang pwede pumunta per day. Kasi control. dahil yung island, nasa, siya, nakalocate siya sa isang protected marine sanctuary. So, talagang ang goal nila is to share din yung, yung importance ng
yung diversity ng ng ecosystem and yung Na ma-protect. oo, na ma-protect sila. So for preservation talaga sila, hindi sila for profit. That's very nice. Kasi marami ng example sa Pilipinas, diba, na parang nagkakaroon ng Crowding sa island. Oo, na hindi na kinakaya ng islands yung ng mga destinations, yung number of people na tourists na pumupunta, yung burden Oo. sa environment. Oo. Yun. Tapos yun, ang gusto ko nga lang din dun sa kanila, yung nabanggit din na solar powered siya. So, environment friendly So, everything pa rin. about Oo, lahat talaga Oo, sa talaga island. environmentally All friendly. about preservation. Oo. Oo. Ganda. It's a very nice Yes. case study. Case study. in sustainable tourism, di ba? So, puntahan natin. Pero pag pumunta tayo, let's be responsible din. Kasi syempre tayo pupunta, may dala tayong trash and everything. So, let's keep it clean. Let's, respect the environment. Para tumagal naman. Kasi they're doing, people there are doing their best to protect yung island. So, tayo as tourists, let's be responsible. Okay? Yes. Speaking of which, number six. Sixth. Speaking of which, number 6 na bagay that you need to know about Danugan Island is, speaking of yung mga protection of the environment and everything, before kayong makapag-explore, before kayo pumunta doon, or right there, paglapag nyo, there will be a briefing. Tama ba? Oo. Bago talaga kayo magliwaliw dyan, sasabihin nila na orientation po muna. Tapos anong mga tinuturo pag andun? Yung kunyari, sa cave, pag pupunta po tayo dito sa cave, wag po tayo masyadong, yung sa flash ng... Oo. Kasi may mga bats doon. Tapos na-affectahan sila. Basta inaano talaga nila. Na-affectahan sila by the light. Oo. Sinasabi talaga nila kung ano yung mga dapat at di dapat gawin. Bawat area. Hindi ka kuya! Oo. Hindi mo may... Mamaya mo, Pag sinabihan, kasi maraming mga isa turista. palang lagoon. Diba? Bigla ka na lang pumunta dun sa isang lagoon na hindi pala dapat. Yung may stonefish. Totoo. Diba? Patay na So, tayo. ang mga turista minsan, pag ikaw yung pinagsasabihan, ay bawal po yan, sila pa yung galit. Oo. So, at Sa least, bawal. so at least dito, simula pa lang, alam nyo na kung ano yung mga Mga bawal at at hindi. hindi bawal. Huwag kayong ma-offend pag sinabihan kayo ng mga guides or whatever, yung parang, bawal po yan, kasi ganito, ganyan. Kasi they're only doing their job. Ginagawa nila yun para rin ma-preserve yung pinupuntahan natin. At saka ma-protect din yung visitors din ng mga mismo. destination. Kasi hindi naman Actually, tayo aware dun sa lugar kung ano yung meron dun. May mga So, stonefish pala na poisonous. So, for our protection na din. Tama. May sea snakes eh. At may sea snakes. Snakes. Ayaw na. Hindi naman sila na Hindi ba sila na Hindi ba sila aggressive? Ang bilis kaya nilang Oo, aggressive. Pero hindi sila aggressive. Hindi sila yung bigla na lang. gawin ka nila for no reason. Oo. Paano lang pag nabulabog mo lang sila? Pagka inuna mo, pag Inuna mo yung Arteg. Ano pa ba yung mga usually sinasabi nila pag hindi briefing? Yung water source doon ay limited. Wala talagang source doon ng fresh water sa island. So, kung ano lang yung nandun, kailangan tipirin. So, kung magde-daytour ka, doon ka na lang magbanlaw sa kung saan ka magsistay for the night. Yung mga ligo-ligo naman, matutuyo rin naman kayo. Hayain eh. Malapit lang naman. Kung pag nagbangka kayo pabalik ng island, babasa din naman Yung kami, kayo. hindi naman kami doon nagbanlaw eh. Basta wala lang kayo, basta hindi lang kayo, Oo. madumi, madungis, pwede na yun. Hila-hila mo, ganyan. Wet wipes, tapos dadalhin nyo yung yung kalat nyo pabalik. Number 7, sa things to know about Danugan Island, or things to remind yourself of pag pupunta ka doon, at least, is bring an action camera. Tama, Yes, diba? oo. Kasi sobrang ganda nung ilalim talaga, yung marine, yung reef. Oo. Nag-enjoy talaga ako dun sa experience namin yun. Tsaka I think yun yung best part about the island talaga is parang you get yung sobrang pristine pa na coral. Oo. Di ba nakita mo environment. naman sa video? Actually, ganda nga mukhang parang pang DOT. Wala. So panoorin niyo po yung mga ibang videos namin dito sa Philippine Beaches. May videos hanggang may And video. beyond. May video. Ano ba yung Facebook page? And beyond that. Ulitin mo yun, so panoorin niyo. Ay, kasi mali. Ay, meron kasi din naman. Yung Pero yung website. videos kasi nasa Ay. Gosh. Alright, so those are the 7 things you need to know about Danugan Island. If you guys plan to visit, we will put all the information that you need doon sa description nitong video na to. Okay? And before we end, don't forget to subscribe to our channel and hit
the notification icon. Alright, ay mali. Don't forget to subscribe to our channel and hit the bell icon for notifications on our future videos. Okay, so for Beach List, Danhugan Island, Counted!